Ayan guys, mag-unbox tayo ngayon. Dahil nakabili ako ng isang bagong cellphone. Ito ay Realme. Ayan. Kasi nagandahan na ako sa camera niya ba. So gumala kami, kakagala lang namin. May nahagilap ako doon na isang cellphone store. Ayan, i-unbox natin tong yung aking nabiling Realme. Ayan. C11. Nakuha ko siya, lang, mura lang. Kayang-kayang bilhin lang. Kasi maganda yung niya, yung nakita ko kasi yung cam niya, maganda siya. Nag-try akong mag-picture-picture kanina. So ayan, binili ko. Guys, i-unbox natin yung nabili kong Realme. Ayan siya. Ito lang, ang hirap. Ang hirap lang buksan. Ayan, ito yung box niya. Ayan. Ito color green. Ito siya, Realme color green. Ang ganda, diba? Green siya, green. Parang magkasilaki lang sila ng binili kong Samsung na G8. Yung ganyan dati, oh. Ayun. May kasama siyang charger. Charger lang. Wala siyang headset. Yun lang. Yung mga accessories niya. Ito. Ayan. Buksan natin. Yung ating Realme. Ayan siya. Ayan. 1, 2, 3, 4. Ayan. Ayan yung kanyang mga ayan. May YouTube. Tingnan natin. Ayan. Tingnan natin. Ayan si Me and the Explorer. Tingnan natin kung maganda. Diba? Ang liwanag. Ang liwanag.